Yan, ako po pala ang inyong host for today. My name is Tim Venturanza. I started with Seacrest last year. So yes, nakaka 1 year na po tayo. Naging senior director po ako for 1 day, executive director after 1 week, national director after 1 month, and now corporate director na po. Nakalimutan ko po ilagay dyan. Pero yes, thank you po sa mga nag-congratulate sa akin. Salamat po sa inyo. Well, ma'am and sir, matagal na po ako sa networking. Multi-awarded na rin po ako sa mga dati kong sinasalihan. Trainer and speaker. Total income na po dito kay Seacrest nasa 200,000 pesos na po. Actually, mabilis na to. Yes, ma'am and sir, mabilis na to. Kasi sa dati kong sinasalihan, ang 100K, 1 year. 1 year po yan, 100K. Dito po, 1 year pa lang po, pero 200K na po kagad. So, para sa akin, mabilis na po ito. Mas bibilis pa po ito this year. Mas bibilis pa po ito. Kasi numbers game lang talaga tayo eh. Sa umpisa, mabagal ka. Mabagal ka talaga, okay? Pero pag nakuha na yung momentum, naku po, tuloy-tuloy na po yan. And yes, Ma'am Floresa, magiging global tayo someday, alright? So, aim muna natin ang maging executive director. Huwag kayong magstay sa senior director. I-aim nyo po mag-executive director. Kasi pag nakuha nyo ng executive director, sunod-sunod na po yan. All you need to do is just to follow up, okay? Maintain your team. Huwag nyo hayaan na may nalalagas po dyan, okay? Alright, so pwede nyo po akong i-follow sa Facebook ko. Ayan po, Team Venturanza, nakikita nyo po dyan. Follow nyo po ako. And YouTube channel ko po, subscribe po kayo. Coach Team V. Nandiyan po lahat ng mga trainings, tutorials na kailangan po ninyo dito sa inyong Seacrest journey. Kasi lahat po online eh. Kaya ngayon, tulad po nito, no, actually konti lang po tayo ngayon eh. Usually marami po talaga eh. Kasi karamihan na po or lahat na po, lahat po ng presentation ko nasa YouTube na. So ang ginagawa po ng mga members, sinesend na lang po yung YouTube presentation ko. So ma'am and sir, pwede nyo pong gawin yon. Pero maganda pa din yung umattend kayo sa live Zoom para pwede kayong magtanong, pwede nyong makita kung legit pa yung kumpanya. Yan, okay? Kaya mamaya po may Q&A tayo. Kung meron kayong mga questions, sagutin ko yan later. Basta ano lang po, baka kasi masagot ko na yung question nyo during my presentation eh. Kaya abang-abang na lang po kayo, ha? Alright, so ma'am and sir, ito nga po, pakilala ko na po kayo sa kumpanya na tinutulungan ako ngayon sa aking financial difficulties. Sa aking financial goal, yung pala, mali. Financial goal, ayan. Ito po ang kumpanya, Seacrest, the fastest growing membership subscription in Southeast Asia. So we are transforming lives one seaweed at a time. Gawang Pinoy, produktong Pinoy para sa Pinoy. Okay, so disclaimer lang po, this is not an investment ha. Hindi din po tayo insurance or crypto trading. Kaya you can do your own research prior to joining. At maganda na rin na nanonood ka ngayon para talaga makapag-decide ka na maayos at maumpisa mo na tong negosyo na to. It's pure online. It's pure online, guys. So, ako po talaga, hindi pa ako lumalabas ng bahay. Actually, yes, minsan naman lumalabas. Okay, yung mga presentation sa labas. Pero, napaka-rare po talaga eh. Kumbaga, sa taon na to, parang 2 beses, 3 beses lang po kami nagkaroon ng event and then everything is online na po. So, relax lang, no? Sobrang tipid. Everything is nasa Zoom na po or nasa YouTube na. Okay? So guys, pakilala ko po kayo sa may-ari. Ito po, napakagwapo, no? The Brothers Ang. Ayan. So, nag-grand launch po tayo last year, September 17, 2024. Kaya napakabago lang po talaga ni Seacrest. Alright? Ang may-ari po ay ang Brothers. So, yan po ay si Sir Jayron Ang, ang ating CFO, at ang ating CEO, si Sir Juston Clyde Ang. Ayan. Pwede nyo po sila i-follow sa Facebook nila. Hanapin nyo lang po, Juston Clyde Ang, tapos Jayron Ang. Makikita nyo po sila. Alright? Office natin nasa Cebu. Ayan, sa Velwano Commercial Center, Mandaue City, MC Briones Street. Hanapin nyo lang po si Velwano Commercial Center doon. Okay, sa Cebu City. And nasa second floor po si Seacrest. So guys, ito po, legit na legit tayo dito kasi
meron opisina, meron boss. Okay? Makakausap niyo sila, nakakausap po sila. Pwede niyo po sila kausapin. And ang company po natin is built from teamwork. Just imagine this, nag-umpisa lang sa 2 tao, 3, pero ngayon ang dami na po natin. Ayan, so napagtulong-tulungan po ng mga leaders. At sabi nga po ni Boss Juston, the days of paying overpriced memberships and products are over. Yun, we don't waste your spending, it's time to make a change. Tama na raw po yung mga overpriced memberships. Kasi napakatalamak po talaga niyan eh. Tapos ang target nila mga OFW, mga senior, alam niyo yun, mga kawawa naman no. Kumbaga, ang mahal na nga ng entry, ang hirap pa. Okay? So tayo dito kay Seacrest, practical. Sobrang practical, pang-Pinoy. Okay, mamaya magugulat po kayo kung magkano membership natin. As in, kayang-kaya ng senior, kayang-kaya ng estudyante, ng solo parent, ng PWD, kahit sino po, kaya. Oo, ganun po kadali. So mamaya, titingnan po natin yan, okay? At ang mission po natin is to transform people's health and wealth with innovative seaweed-based products helping them save money and achieve success. So, ang ganda po ng ating mission. It's very simple, pero napaka tagus po sa puso. Okay? Ayan. Alright. So guys, legalities. Kumpletong-kumpleto na tayo dito ha. Wala na kayong poproblemahin pa. We are recognized by the SEC, BIR, and FDA. So Seacrest Inc. is the fastest growing membership community in the Philippines, dedicated to educating people about the incredible benefits of seaweed. So you can visit our website, www.seacrest-inc.com. Meron po tayong SEC, BIR, business permits, and FDA LTO. Pwede po kayong humingi ng kopya niyan sa mga enrollers ninyo para at least meron po kayong kopya. Okay? Para mapakita po ninyo sa mga kakausapin ninyo. Alright. So now, ano ba yung mga products natin dito? Well, ang ganda. Okay, sobrang ganda po ng products natin dito. Ang products po natin ay all seaweed-infused products. So bakit seaweed ang pinili natin? Well, it's very simple guys. Kung labanan lang ay nutrients and antioxidant, seaweed ay the best. Okay, seaweed is the best kasi napakadali pang i-produce. So the seaweed is the most abundant superfood on the planet. Sa laki ba naman ng dagat, no? They are a powerhouse of nutrition and skin's best friend. Kaya alam nyo guys, hindi lang panloob yung natutulungan ng seaweed, pati panlabas po natin. Balat natin, buhok natin, ngipin natin, mata natin, lahat ng nasa labas, no? So it's very affordable, napakamura po ng products natin and effective for daily wellness and health support. Kaya if you can, as you can see, mga products natin, kumbaga parang napaka-common, alright? Talagang magagamit ng Pilipino. Tulad ng chips. Ang chips natin, hindi lang basta-basta chips yan ha. Meron yan 92 minerals, vitamins, minerals, halos kumpleto na na kailangan sa katawan natin. Halos kumpletuhin na yung kailangan ng katawan natin. And hindi lang yun. Maganda po yan sa tiyan natin, rich in fiber, alright? At maganda din po sa heart natin. O di ba? Chips pa lang po 'yan ha. Okay, 149 lang SRP. Pero kung bibili po kayo ng marami, all right, ng 50 pieces, nasa 99 pesos na lang po 'yan. Yes, ganun po kamura. At meron po tayong 5 flavors. Original, spicy, sour cream, barbecue, tsaka cheese, all right? So ito bagay na bagay po sa mga chikiting. Ayan, Rick, try mo to. Maganda tong chips natin. Malamang makakabenta kayo niyan. Okay? Ang ating naman, Sea Skin Lotion at Sea Skin Soap. Ayan, 349 SRP yung lotion. 179 naman yung soap natin. Gawa po yan sa kelp seaweed. Maganda po ang kelp seaweed sa balat natin. At maganda din, may glutathione tsaka anti-inflammatory effect po siya. So hindi lang siya basta-basta lotion, yung lotion natin. Meron po siyang anti-inflammation. Kaya kung kunwari nakagat kayo ng ipis, ng langgam, napaso po kayo, pwede nyo po ipahid yan. At meron pong sun protection yan. Mataas na sun protection. 60 PA++. So SPF 60 PA po yan. Kaya it's an all-in-one lotion. Yun lang yung masasabi ko. Hindi pwedeng wala ka yan sa cabinet mo.
dapat meron ka niyan lalo na pag may inatake ng allergy, pangate, eczema, ano pa ba? Any skin problems actually eh. Ako po, personally, natulungan ako nito sa eczema ko at ngayon po tuyo na. Tuyo na po yung eczema ko kaya guys, nako, I highly recommend our lotion and the soap especially. Ang soap natin 179 SRP po. SRP po itong mga to ha. Mas mura pa po mamaya pag member na po kayo. Okay? Ang soap natin may glutathione, collagen, tsaka niacinamide. Ayan, sa mga problema sa balat, basically. So, pwedeng-pwede nyo po silang gamitin. Okay? Alright, ito naman ang ating supplement. Ang ating Irish Moss. Ang Irish Moss natin, guys, ito pong Sea Skin Supreme. This is the first seaweed glutathione collagen in the market. Wala po kayong makikitang ganito. Ang madalas nyo lang makita, glutathione collagen. So, if you're familiar with Front Row, no? Familiar kayo kay Front Row? Sinabayan natin si Front Row. Pero mas pinaganda at mas mura po sa atin. Kasi tingnan nyo, SRP po to SRP, 1249. Pero ang makukuha mo sa capsule, hindi lang glutathione at collagen. Meron din antioxidant, meron anti-cancer, anti-high blood, anti-diabetes. Naku po, i-search nyo po ang Irish Moss. I-search nyo po yan. Napakaganda po niyan. Mga health benefits niya. Importante din po dito yung healthy thyroid. Yan. Para alam niyo yun, yung mga uso ngayon sa mga artista, yung biglang pumapayat. May mga bigla din tumataba. Alam niyo po yun? So, unhealthy thyroid po kasi meron sila eh. Abnormal, parang ganun eh. Kaya nagbumabaksak yung health nila, bumabaksak yung weight, yung iba tumataba. So, hindi balance yung metabolism nila. Kaya ma'am and sir, ito ang laking tulong po nito sa'yo. Alright? At ito na nga po, kape. Mahilig ba kayo sa kape? Meron tayong healthy coffee. Ayan po, yung Sea Health Coffee natin. Gawa po yan sa Dulse Seaweed. Ang Dulse Seaweed guys, maganda po sa mata. Maganda din po sa balat, maganda po sa bituka. Alright, rich in fiber po yan. And healthy po ay problemado sa tiyan ninyo. Yan, hirap po kayo dumumi, acidic po kayo. Ito po ang highly recommend ko. Sea Health Coffee natin. Pwede din po sa may high blood yan. Pwede din po sa diabetic. Yan, may stevia po yan. It aids in digestive system. Ayan pantanggal din po ng heavy metals. Ma'am and sir, kailangan natin yan. Lalo na kung madalas po kayong umiinom ng mainit na, basta nag-init kayo. Okay, nag-init kayo ng tubig sa bakal or sa sa sabaw, no? Yung mga pinapakulo, nagamit ang takore. May mga bad metals po kasi yan. Kaya pag kayo po umihi, at uminom po kayo netong Sea Health Coffee natin, mapapansin nyo parang may amoy yung ihi ninyo. Yun na po yun, nagde-detoxify po kayo. At wag din po kayong matakot kapag bigla po kayong nagdumi-dumi. Kasi detoxification, alright? Kaya may mga cases po kasi na nagugulat po sila na after po nila inumin yung coffee, bigla sila nagtae. Ay, magandang senyales po yun. Okay, magandang senyales yun. Wag po kayong matakot. Mas ituloy-tuloy nyo po yan kasi nagde-detoxify ka na. Okay? And then lastly, we have our Sea Skin Coffee para naman sa mga gusto magpa-sexy. Sa mga gusto maging hyper everyday, try nyo po itong natin, Sea Skin Coffee gawa sa bladderwrack seaweed and nakakatulong po ito pambawas ng taba-taba. Ayan, okay? At syempre high blood din po, diabetes din, parehas po, okay? Parehas na ng Sea Health. Pero ito pong bladderwrack natin or ang ating Sea Skin Coffee, meron siyang chia seeds. So ang chia seeds nakakatulong po for weight loss. Napakaganda po nito at napakasarap. Okay, ako, ang dami ko na sinubukang kape Alam niyo na yan. Okay, alam niyo yan. Maganda yung kape natin sa dating kumpanya natin, tama? Pero alam niyo, nung tinikman namin to, ibang klase to. Nakaka-addict. Kahit gawin mong iced coffee, pwedeng-pwede. Ang sarap pa din po. Okay? So guys, testimonial wise, napakadami na po. Actually, konti pa to eh. Ang dami, sobrang dami, lalo na po ngayon. Ang dami na pong users at ang daming masasayang subscribers dito kay Seacrest kasi may kapalit na products yung subscription nila. At ang good news, yung mga products na yun, talagang malaki ang tulong sa kanila. Tulad ng lotion natin, ako personally, gamit ko yung lotion tsaka yung sabon. Yung chips natin, ayan ang daming masasaya sa chips, ginagawang ulam. Opo,
kapag kayo may mga chikiting na ayaw kumain ng gulay, nako, ipatry nyo po yung seaweed chips natin. Yun original po. Isawsaw nyo po sa masarap na suka, ihalo nyo sa masarap na sopas. Ang sarap po niyan. Nagutom tuloy ako. Okay. So sobrang dami po ng testimonial natin. Okay? So yan po yun. Alright? Okay, now, why choose us? Why choose Seacrest? We have a very unique advocacy. Actually, guys, sa totoo lang, ako po, marami pong nag-offer sa akin. Ako, nagulat na nga lang po ako. Meron isang leader, inofera ng may sahod. Kaya pala umalis na dito kay Seacrest. Samantalang ako, inoferan ako na may sahod. Magiging speaker ako, no? Pero wala, nireject ko. Bakit ko nireject? Kasi ayoko pong masira ulit eh. Nanggaling na ako sa pagkasira. Ayoko na pong masira ulit. Okay? Kaya nung nakita ko po itong si Seacrest, maganda yung advokasya niya. Yes, super ganda po. We are the first SEC-registered membership subscription in the Philippines made for overall wellness, dedicated to crafting premium seaweed-infused products for health, beauty, and household essentials. We value your spending as we value your health. So basically, guys, habang nakasubscribe kayo dito kay Seacrest, well, you're keeping yourself healthy. Ganun po kadali, no? Kaya alam nyo, products natin, walang duda. Actually, bago, may paparating pa eh. May mga paparating pa po. May darating po na shampoo na gawa sa bar soap na seaweed at meron din pong toothpaste. Kaya papasukin po natin yung household. Unti-unti lang po, since bago pa lang po tayo, so syempre, lahat po nakaplano muna. Alright? Okay. So now, bakit ba subscription ang pinili ni Seacrest? Ano ba yung subscription, Coach Tim? Alright. So, ma'am and sir, ang subscription kasi, it's trending. Okay? Unlike traditional networking and selling, kung saan, alam mo yon, nakadepende tayo sa pagbebenta ng products, pay-in, testimonial, doon tayo nakadepende, no? Sa traditional networking. Ang subscription is the trending way of marketing. It's not just a subscription, or it's not just membership. It's a gateway to financial flexibility and a better lifestyle. So if you're familiar with SNR, Landers, Healthy Options, mga membership clubs, alright? Ito po, nagbabayad po yung mga tao dito para makapasok sa store nila, tama? Para magkaroon ng magandang ng discounts, para magkaroon ng access, para makabili ng mga products na hindi nabibili sa ibang stores. So, yan yung membership club, alright? Then, ang subscriptions naman po tulad ng Fitness First, Anytime Fitness, Netflix, PLDT, basta may binabayaran po kayong monthly, weekly, daily, quarterly, yearly na meron due date, basta may due date, ang tawag po dyan subscription, guys. Okay? Kaya pasok po dito yung Meralco, Maynilad, ano pa ba? Converge, Globe, yan. Anything that you're paying monthly, ang tawag dyan subscription. So bakit ka nagbabayad? Para magkaroon ka ng monthly exclusive access sa services po nila. Tulad ni PLDT. Pag naka-subscribe ka kay PLDT, mabilis ang internet mo. No? Kay Netflix naman, magaganda yung mga movies. Kay Anytime Fitness, ang ganda ng mga equipments, no? Magwo-workout ka. So iba't iba mga services na babayaran mo monthly. So this is the old way of doing the business, all right? Now, ano naman si Seacrest na membership subscription? Pinagsama, membership subscription. Okay, so kung kayo po ay nag-enjoy sa SNR, sa Landers, sa Healthy Options, kung saan marami kayong nabibiling discounted products na imported, at hindi nabibili sa ibang market, at kayo din po ay nakikinabang sa subscriptions ng PLDT, Netflix, kung saan naman nagbabayad kayo monthly para magamit po yung mga serbisyo nila, dito kay Seacrest na pinagsamang membership subscription, every time you pay monthly, you get a lot of benefits, guys. Exclusive access, services, discount, rewards, savings, free health and beauty products, and you get income. Ito po yung trending ngayon. So, kumbaga, ang ginawa natin may twist. Okay? May konting twist yung membership subscription. Kasi napansin natin sa market, ang laki ng kinikita ng mga to. Ang laki. No? Pero yung mga tao hindi kumikita. Kaya ang ginawa natin, bakit nga ba hindi natin to ginawa noon pa?
na nag-subscription sana tayo tapos pati mga members kumikita. Yun. So ngayon nadali natin. Alright? Actually meron na po talagang gumawa nito. 2 years ago, sumali din ako dito sa kumpanya na to 2 years ago. At yes, na-reach ko po yung mataas na rank din doon. Kaya alam ko na po yung pasikot-sikot nito. Ang maganda dito kay Seacrest, ginaya niya lang yon pero pinaganda niya po. Nilagyan niya ng products yung subscription. Money value. Kasi sa dati naming sinalihan, wala pong kapalit eh. So talagang digital products lang siya, discount. Kung bibili ka ng products, okay naman. No? Maganda yung mga products nila. Bakit ka pa magtitiis sa ganun kung meron naman nandito sa Pinas lang? No? Nandito lang sa Pinas, may products pang kasama. Mas maganda yon, no? Alright, so now, ano bang advantage natin versus other businesses? Well, unang-una sa lahat, we have a unique flagship product. Ang product natin dito, well, seaweed. No? Meron na po bang nag-seaweed? O may narinig na po ba kayong kumpanya na seaweed ang products nila? Wala pa, di ba? Karamihan, barley. Oh, ayan, may bago nga ngayon, barley na naman. Meron na naman nagtayong bagong kumpanya, barley na naman. Kung hindi barley, patak-patak. Kung hindi patak-patak, ano? Basta, pare-parehas lang sila. Wala pang gumagawa ng seaweed, guys. Kaya, with seaweed as a versatile superfood, market is wide with over millions of possible users per household. Alright? Ang membership startup, naku po, Diyos mio, por favor. Alam nyo, sobrang mura dito kay Seacrest. For as low as 998 pesos, people can start making money online anytime, anywhere without spending too much. Yan ang pang Pinoy talaga. Alam nyo, sobrang laki ng puso ng may-ari ni Seacrest. Kasi just imagine this, pwede naman siya maglabas ng membership na more than 3,000 pesos eh. Pero nung nakita niya na parang ang sarap gawin ni Seacrest, no? So babaan kaya natin yung membership, may products pa din kasama. Kikita rin yung mga tao. Basta bilisan lang natin. So ginawa natin yung 998 na membership. Ayos po ba yan? Okay. Then ang market trend. Guys, ito yung importante. Lahat ng presyo ngayon pataas. Ang hindi na lang tumataas, sahod. Do you agree? Type nyo lang po dyan, agree. Okay? So pataas lahat. Pamasahe, unfortunately, tataas na naman ng pamasahe. Gulay, prutas, karne, no? Lahat tumataas po. Paglabas mo pa lang ng bahay, alam mo ba kung magkano na magagastos mo? 1,000 na kaagad. Nako, ako guys, sa totoo, yes, hindi po ako nag-OOA dito hindi po to. Ayan, sabi ni Sir Raymond, agree. Kasi nga, yes, totoo naman eh. Paglabas mo ng bahay, 1,000 kaagad magagastos mo eh. So anong market trend? Well guys, market trend natin, unang-una sa lahat, with the rise of inflation, overpriced memberships and products are not practical anymore. Kaya kung kayo po ay nasa network marketing pa rin na mahal ang mga products, mahal ang membership, ma'am and sir, kung ako sa'yo, mag-isip ka na. Magdalawang isip ka na dyan kasi ngayon po hindi na practical yan. Ang Pinoy ngayon, kailangan po makatipid. Lalo na bare months na po. Okay? So we value your spending same as we value your health. Kung pwede ka naman pala makatipid, no? Pwede ka naman pala makatipid sa para makabili ka ng mga pangangailangan mo sa katawan mo, no? Pwede naman pala eh. Dito kay Seacrest, ayan mamaya malalaman niyo po kung magkano yung mga products natin, ha? Okay, so now how to start? Madali lang po mag-start dito. Parang ganito lang po yan, kunwari, di ba may internet connection kayo sa bahay, no? Paano kayo nagpakabit ng internet? Di ba naghanap po kayo ng ahente? Yan, okay, naghanap po kayo ng ahente, kinausap niyo yung ahente, tinanong niyo kung ano yung magandang package para sa internet niyo. Sinabi niyo, kailangan ko na mabilis na internet kasi nagtatrabaho ako eh. So ano ba yung mga packages na meron kayo dyan? So mag-offer sila sa'yo, iba't ibang packages. Pag nag-deal na kayo sa package na yon, pupunta na sila sa bahay mo at magbabayad ka ng one-time installation fee. Then next month, monthly subscription na po. Tama? Ganun lang po yung dito. Okay, same lang po. Parehas lang po. As in talagang kung paano yung subscription business, gantong-ganto lang din po dito kay Seacrest. So tayo po, meron po tayong tinatawag na VIP membership, right? VIP package. Kasama na po dito yung one-time membership fee.
at 1 month na subscription mo. Kaya for the first month, nakasubscribe ka na kay Seacrest, alright? You will get exclusive membership access, get complete online tools, free training, support, travel incentive, promo, rewards and commission. Makukuha mo yan lahat pag sign up mo. Okay? 9996 lang po yan. Ang daming products pong kasama yan. Free shipping nationwide pa po yan. Okay? Then, kapag medyo tight ang budget mo, pwede ka naman dito sa premium package natin. 5996 lang po yan. Okay? At meron din po tayong standard. 2996. Yan. So guys, itong tatlong to, free shipping nationwide. Alright? Now, kung talagang medyo tight ang budget mo, pang estudyante ang budget mo. Okay? Pang estudyante, pang senior ang budget mo. Meron po tayo yung starter, yung kanina, 998 lang po. Pero ito wala ng free shipping to kasi sobrang mura na po nito eh. 998, may kasama naman products yan. Kaya sulit pa din, alright? Basta ang bawat bayad mo dito kay Seacrest may kapalit na produkto. Okay, gets po ha? Okay, so now, etong tatlo na standard, premium at VIP, may lifetime na discount ka dyan. Oh, yan, yun ang maganda, lifetime na discount kumpara sa starter membership. May drop shipping na rin po. Lahat po yan ha. Lahat po yan may drop shipping service. Ibig sabihin, yung mga products na ordering nyo, i-deliver po yan sa bahay nyo. Okay? And different income rates, yan, iba't ibang kitaan yan, mamaya explain natin. Pero ang good news, ma'am and sir, upgradable naman. Yan. Kaya kung kayo po ay medyo, yun nga, tight ang budget ninyo at nag-start kayo sa starter, pag kumikita na po kayo, pwede kayong mag-upgrade. Ang good news, price difference na lang. So, for example, nag-start ka sa starter, nag-upgrade ka to standard, o minus, okay? Hindi mo kailangan magbayad ng 2996. Ile-less po yung binayad mo dito na membership. Alright? Magkaiwalay kasi yung membership tsaka subscription. Magkano yung membership, Coach Team? Ang membership po ng VIP is 9498. Ang premium naman po is 5498. Ang standard 2498 at yung starter po 500. Yan, yun yung membership nila. Sinamahan lang po natin ng 1-month subscription. Ano yung 1-month subscription, Coach Team? Ito po yun, 498. Yan, okay? So sa 498 na yan, ma'am and sir, importante po ito ha. Kailangan po talaga to kasi dito tayo kukuha ng income. Gets? Alright? So guys, this will support your team and business once a month lang. Once a month lang, 498 per month. Well, hindi pa kasama ang shipping dito and handling fee. So most likely, abot po yan ng mga 620 pesos kasama ng shipping. Pero ayos lang po. Kasi alam nyo kung bakit? May kasamang products eh. O, ikaw mamimili kung ano gusto mo. Pwedeng 2 chips, 2 sabon, 1 lotion, or 1 kape. Ikaw bahala kung ano gusto nyo. Okay? Every month po yan. May due date po kayo. Yan due date na yan, hindi nagbabago yan. Pag na-miss nyo po yung due date nyo, okay lang po. May 3 days grace period ka pa. So for example, today is your due date, pero bukas pa yung sahod mo, o yan, makakahabol ka pa. Basta wag ka lalagpas ng 3 days. Okay? So yung 498 na yan, this will secure your position. This will secure your spot. This will activate your tools, lahat ng marketing materials mo, lahat ng pangkitaan mo, dashboard mo, link mo, lahat yan ma-activate basta nakasubscribe ka. Yan lang kasi trabaho natin dito. Kahit wag ka na bumili ng products kay Seacrest, kahit wag ka na magbenta, okay lang po basta nakasubscribe ka lang. Okay? So kung gusto mo makatipid, pwede ka naman mag 1 year na. Ayan. Pag kumikita na po tayo guys, mag 1 year na po kayo. Ako po plano ko mag 10 years. Pag na-reach ko na yung 100K per month, 10-year subscription. O 60,000 pesos, at least 10 years. Diba? Ilang products kaya yon? May kasama kasing products yun eh guys eh. Assorted products. Ikaw na mamimili ko ano gusto mo. Big savings na to kasi syempre makakasave ka sa shipping fee mo. And this is highly recommended kapag nasa ibang bansa ka. Kaya sa mga nasa ibang bansa po, pag gusto nyo po na makatipid, mag 1 year subscription na po kayo para isang padalahan na po yan papunta sa inyo dyan. Okay po? Alright. So now, since member ka na, since subscriber ka na ni Seacrest, pwede ka na kumita. O ganun lang po kadali. Pwede ka na kumita. Hindi mo kailangan ng certificate dito, hindi mo kailangan ng diploma, hindi mo kailangan maging magaling. Hindi po. Ako po, hindi naman ako ganun kagaling eh. Nung nakilala ko po si Seacrest,
Nag-umpisa lang po talaga ako at inaral ko po siya ng mga 3 days. Ayan. Okay, so sa mga first timers po, aralin nyo lang po. Napakadali po nito. 6 ways of earning lang kasi tayo dito eh. So 6 lang. Una po dito yung dropshipping profit. Mas kilala po ito sa direct selling. You can earn up to 66% from product purchases or sorry, product sales. Optional naman to. Kung gusto nyo lang po, ha? Walang pilitan. Kahit ikaw na member ko, actually sa team ko po, wala talagang malakas magbenta. Nagugulat na lang nga po kami, nasasama kami sa top eh. Kasi yung pala may bumibili sa amin. Kasi nga po dropshipping eh. Nilalagay mo lang yung link mo sa mga post mo. So pag may bumili, gulatan na lang talaga. Mamaya may commission ka na. Ganun po kaganda, okay? Ano pa ba? Okay, pwede ka kumita sa fast start commission. Ito naman yun mas kilala sa referrals. Kapag may nare-refer ka dito kay Seacrest, you can earn up to 80% referral commission. Ang laki po, no? Yes, 80% commission. Then, meron din po tayong subscription. Ito po yun. Okay? Ito po yung pinaka-programa talaga, subscription bonus. Every month, you can earn up to 815,000 pesos. Ang laki. At totoo po ito ha, hindi po hyping. Mamaya malalaman nyo kung paano. Napakadali lang pong gawin. Kayang-kaya po ng kahit sino. Alright? Hindi mo sabi ko nga po sa inyo, hindi nyo kailangan maging magaling. Kailangan nyo lang talaga mag-umpisa. Okay, so next is the matching bonus. Ito yung pinanggigilan ko. Matching bonus. You can earn up to 66% additional subscription bonus. Hindi po ito yung pairing ha. Kaya sa mga nag-networking, alisin po muna natin alam natin sa networking guys ha. Wala pong pairing dito, walang flash out, walang ano pa ba yun? Basta wala, mga alam nyo sa networking, wala pong gano'n. Okay? Walang left and right, wala po. Alisin po muna natin yan. Pero kung may alam po kayo sa networking, that's good. Advantage nyo po yan. At least may alam po kayo. Okay? Alright. Then we have the product rebates. Ito po yun, pwede ka kumita sa mga binibili mo. Binibili mo, hindi ka nagbebenta, binibili mo talaga, literally. You can earn up to 19%. Okay? Product rebates po yan. And lastly, company sales share na usually binibigay po every year, pero dito po kay Seacrest monthly po. Pwede po kayong makatanggap niyan. You can earn up to 2% company revenue sales kapag kayo po ay presidential director na. Okay? So all income is of course subject to tax. Lagi po yan guys. Siyempre tulong natin sa Pinas po yan. Lalo na sa flood control. Visit na flood control yan. Okay, tara na, tuloy natin. Okay. So guys, dropshipping profit muna tayo ha. Actually, napakasimple lang nito. So, ito po yung kitaan sa selling. Kung gusto nyo po magbenta, pwede naman. Ang maganda, hindi nyo kailangan mag-deliver ng products. Hindi nyo kailangan magtumanggap ng pera, hindi po. Meron kang sariling shop link. Yan. So, magkakaroon ka ng sarili mo shop link na isasend mo sa mga customer mo. At pag sinend mo po yan, dyan na sila order. So, hindi na ikaw yung mag-deliver, magpapack, mag-ship. Wala na pong gano'n. Ako po, 1 taon na po ako dito kay Seacrest ha. Never po ako nag-pack, nag-ship, nag-deliver ng products, tumanggap ng pera. No. Mag-order, customer ko wala. Okay, so tingnan nyo, yung chips natin, 129 na lang po members price. Pero again, pag bumili ka ng 50 pieces, 99 pesos na lang po ang isa. Mura no? Okay, yung lotion natin, from 349 to 49 na lang po pala. So may 100 ka dyan. Ang sabon natin from 179, 119 lang pala. Okay, yung mura, no? Yung kape natin, yung slimming coffee natin, yung Seaskin Coffee, from 388, 288 lang po yan. Yung C-Health Coffee naman natin, from 488, 388 lang yan. At yung Seaskin Coffee, yung Supreme natin, okay, yung Supreme po natin, from 1,249, 749 lang pala. So may 500 pesos kang kickback dyan. Kaya ma'am and sir, kung gusto nyo mag-direct selling, ito po yung babagay sa inyo. Wala pong quota dito, no aggressive selling. Try nyo lang po. Okay? Makakachamba ka talaga. Pero sa totoo lang guys, dito kay Seacrest, ilan lang po yung magaling magbenta. At hindi po ako kasama doon. Promise, hindi ako kasama doon. Magaling lang po talaga ako mag-post. Post lang ako ng post, mamaya may kumukuha na, may bumibili na nagugulat na lang ako, may commission na ako sa sales ko, and
talagang gano'n na lang po, no? Kasi itong mga to, pwede mo naman makuha ng libre sa subscription mo eh. Except for the Supreme, ha? So, yan po, libre sa subscription mo. Ayos ba? Okay. So guys, ito naman sa Fast Start Commission, yung referrals na. So tapos na tayo sa selling. Sa sharing naman tayo. Yan. Kapag kayo po ay may nasisharean ng Seacrest subscription at meron pong interested member or interested prospect at gusto na mag-start sa'yo, may kita kang 30% sa ano nila, sa membership nila. Alright? So paano 'yon, Coach Team? Ito, compute natin. So magkakaroon ka ng sarili mong landing page or invite link. Yang invite link na yan, pinapadala po yan sa mga magme-member sa'yo. Okay? So yung mga magme-member sa'yo, ang gagawin lang nila, magsa-sign up sila dyan, and pag nag-activate na sila, automatic, syempre, may makukuha kang commission dyan. So paano yung mga commission? Kunwari sa starter, sa starter membership, ikaw din naka-starter, no? 500 yung membership. Magkano yung 30% nun? 150. Yan yung mapupunta sa'yo. Malaki din yan, ha? Kasi magkano lang nilabas mo yun? Di ba? 500 lang naman ang membership. Okay, ang standard naman po na 2498 ang membership, 30% po niyan 750. Yan. Ang premium po 5498, ang 30% po niyan 1650. At ang VIP 30% po ng 9498 is 2850. Guys, unlimited enrollment po tayo dito 24/7 all around the world. No flash out, no manual positioning. Activate ka lang ng activate. Huwag ka na magpaalam sa amin. Okay? At ang good news, ito po yan, upgradable po yung mga yan, di ba? Kaya for example, nag-start ka sa starter. Ito nga po, nag-start ka sa starter, so nag-upgrade ka to VIP. Yung member mo, ganun din. Nag-start sa starter, tapos nag-upgrade to VIP. May makukuha ba ako doon, Coach Team? Yes, meron. Kasi nag-upgrade ka eh. Magkano makukuha ko? 2,700. O bakit 2,700 na lang, hindi 2,850? Kasi may nakuha ka ng 150 eh. Kaya babawasan muna natin yun. Siyempre naman, no? Malulugi na yung kumpanya niyan. Okay? So, babawasan na natin yung 150 kasi may nakuha ka ng 150 before. Kaya 2,700 yung makukuha mo. Pag nag-upgrade yung direct mo. Direct mo, ha? Okay. Now, paano pag hindi ako nakapag-upgrade, Coach Team, at yung kausap ko ay nag-VIP? Magkano makukuha ko? Kung ano yung package mo. So kunwari naka-starter ka 150. Kung naka-standard ka 750. Kung naka-premium ka 1650. Yun yung makukuha mo. Kaya dapat mauna ka mag-upgrade. Okay, sa mga kakausapin mo para sa mga magme-member, sa mga mag-upgrade, dapat mauna ka mag-upgrade para makuha mo ng buo yung commission mo. Okay, gets po ha? Alright, so pag may questions kayo, mamaya may Q&A tayo. Okay, so now, since nagre-refer ka, ma'am and sir, pwede po kayong ma-promote kapag marami po kayo nare-refer dito kay Seacrest. Ito yung maganda dito, may promotion. Di tulad sa networking ko na dati, networking namin dati, ang dami kong na-direct nun. Pero never ako na-promote. Palakpak lang ang inabot ko. Okay? Dito meron. Kapag may nare-refer ka, may points ka natatanggap. Okay? Maliban sa starter So guys, hindi po applicable to sa starter membership. Kaya kung gusto mong may promotion, dapat ang piliin mo yung standard, premium, or VIP. Okay? Alright, so now, pagpasok mo dito kay Seacrest, may rank ka na kagad. Kahit starter ka. Ang rank mo, director. Paano maging senior director, Coach Team? Yan ang next rank, senior director. Madali lang po ito. Kailangan nyo lang po ng dalawang standard membership. Okay? So that's 30 points. Ayan, makikita nyo po yung mga points natin. May 3 points pag starter, 15 points pag standard, 33 points pag premium, at 57 points pag VIP. Pero makukuha mo lang ang mga points na to kung ikaw po ay naka-standard, premium, or VIP. Wala po nito sa starter. Kaya dapat mag-upgrade ka. Okay? So guys, ang next rank, Executive Director. Alright? Executive Director. Paano ma-promote dito? Kailangan mo ng 150 points. So, dapat din may 20 members ka sa ilalim mo. Okay? Kung hindi mo kaya yung 150 points, ang 150 points po kasi mga 10 direct po yan. 10 direct ng standard. Okay? Magano ka, ang gagawin mo, mag-3 directs ka. Yan 3 direct mo, dapat senior directors. I-promote mo sila to senior director.
at dapat meron ka pa ring 20 active members sa ilalim mo para ma-promote ka to executive director. Gets? Okay. The next rank is the national director. Ang national director, guys, 450 points. Medyo matrabaho to pero kung hindi mo kaya yung 450 points at 100 members sa ilalim, pwedeng 3 lang ulit. Yung 3 mo na dating senior director, ipapromote mo sila to executive directors naman. So tulungan mo yung 3 mo. Pag naging executive director sila at meron kang 100 members sa ilalim mo, promoted ka na to national director. O, ganun po Okay, and then corporate, ito medyo, sagad-sagaran talaga to guys. Okay, kaya kapag kayo po ay nag-corporate director, saludo ko sa inyo. Kasi 1,500 DR points to Ang katumbas po nito ay 100 na directs. 100 na direct na standard Not unless mag-VIP ka. So pag VIP, 10 lang yan. 10 VIP. Tama ba? Tama. 10 VIP, no? Kaya kung kaya po kung kaya. Pero kung hindi nyo po kaya, 3 lang ulit. Yung 3 mo na dating executive director, ipapromote mo to national director. At yan 3 na yan, pag na-promote to national director at meron kang 500 members sa ilalim mo, promoted ka na to corporate. Yon, okay? Then lastly, presidential director. Guys, ito, i-goal mo lang maging executive director, step by step. Kasi pag na-reach mo na executive director at na-keep mo yan, na-keep mo, na-maintain mo ang grupo mo at napopromote din sila to executive directors, yung mga nasa ilalim mo, ma'am and sir, presidential director, marireach mo na lang yan. Gulatan na lang po talaga. Ako po, tahimik lang nga po ako Nagulat na lang po ako, corporate na pala ako So, gulatan na lang talaga, no? Guys, tandaan nyo po yan, Importante din po ito para sa inyo. Lalo na kung goal-oriented ka. Ako po kasi goal-oriented po ako ayoko po talaga ng problema. Yes, may dumarating na problema, pero I focus on the solution, not on the problem. Kaya madalas kapag may problema kami dito sa bahay, solusyon kaagad ang iniisip namin mag-asawa. So sana ganun din po kayo. Pag may problema po kayo, solusyon kaagad, focus kaagad sa solution. Kasi yan talaga yung aangat sa inyo Okay? Alright, so all you need to do is just to duplicate 3. And your promotion will be easy. Ganun lang po. 3 lang po yun. Ayos ba yan? Yan So 3 lang po yan, ma'am and sir. Okay, pag kayo po ay na-promote, syempre yung income mo mapopromote din. So imbis na yung kita mo sa referral ay sa direct mo lang, pwede ka na kumita sa direct ng direct mo at direct nila at direct pa nila. Hanggang 10 levels pwede po kayo kumita. So that's up to 80%. 80% na commission sa referral. Di ba? Ayan nga po, explain ko po sa inyo may kita ka sa mga directs mo, no? Naalala nyo kanina? Pag VIP, 2,850. Pag premium, 1,650. Pag standard, 750. Kapag starter naman, 150. Depende po sa package mo. Okay? Now, yan yung mga direct mo. Paano, Coach Tim, pag yung direct ko, nagdi-direct na? May kita ba ako doon? Well, magpa-promote ka to senior director para may kita ka sa direct ng direct mo. Kaya for example, kung ikaw ay naka-VIP, ikaw po ang naka-VIP, yung direct mo na naka-VIP, na kapag direct ng VIP, may kita ka doon 949. Hindi mo na trabaho yan pag ikaw naman po ay naka-premium at yung direct mo nakakuha ng premium din, may kita kang 549. Pag ikaw naka-standard at yung direct mo nakakuha na nag-standard din, 249 ka dyan. At kapag ikaw po ay hindi pwede sa starter to, okay? So dapat may rank ka na dito. So kapag ikaw po ay senior director at may pumasok na nag-starter sa ilalim mo, sa second level mo, may 50 pesos ka pa din. Hindi na masama yan, may 50 pesos ka pa din. Paano naman, Coach Tim, pag yan second level ko, nagdi-direct na? May kita ba ako doon? Magpa-promote ka to executive director para may kita ka sa direct mo. Third and fourth level, 5%. So magkano po yan? Ayun, pakita ko sa inyo. May kita ka pa din. Hindi mo na direct yan Direct na ng direct mo. Next rank, ang corporate, national director, level 5 and 6 na. May 5% ka na naman. Tapos kapag corporate ka, ito yung maganda Kaya gusto ko mag-corporate talaga kasi sayang yung 7 and 8 level ko, guys. 7 and 8. May kita ka pa rin dyan.
Pag may nagdidirect sa 7 and 8 level mo, may kita ka doon. Kaya maganda mag-VIP ka. Pag kaya mo na yung VIP, mag-VIP ka para kahit yung nasa pinakailalim mo, nasa 8 level mo na, pumasok, nag-VIP. O, nag-VIP yun pang 8 level. Meron kang 474 pesos. O, gets na ha? Okay. At syempre, pag presidential ka, hanggang 10th level meron ka. 9 to 10th. So, 5% ulit yan. Guys, ibang klaseng promotion dito kay Seacrest. Ito yung wala sa networking. Ito yung wala sa binary. Kasi sa binary, pairing-pairing, left and right, paano pag nagpantay? Paano pag hindi kumilos yung kabilang leg? Paano pag puro malakas na leg lang? Wala ka nang kita, iyak ka na. Ikaw yung gagawa ng paraan para kumita ka. Paano ko nalaman yon? Nanggaling na kasi kami dun eh. Nanggaling ako dun. Oh, alam po yan ng ibang members natin dito. Okay? So next, ayan, ano bang gamit natin na structure? So since minention ko na yung binary, ayan, pasensya na kayo sa background. Okay, since minention ko yung binary, guys, ang may structure tayo. Ang structure natin dito, syempre ang company, ang kitaan dapat may structure. Hindi pwedeng walang structure yan. Kapag walang structure ang kitaan, magko-collapse po tayo, mawawala tayo. Kaya nga po, ngayon buhay na buhay tayo at lumalakas pa po tayo eh. Kasi ang structure na gamit natin dito ay yung 2x15 force matrix. Yung nasa kanan po, ayan yung parang triangle. O pyramid. O sige, sabihin natin pyramid. Pero ma'am and sir, hindi tayo pyramiding ha. O yan, hindi tayo pyramiding. Okay? Mukha lang siyang pyramid. Kasi alam nyo, ito history lang po ha. Share ko lang po sa inyo. Alam nyo po ba na yung pinakamatibay na structure sa buong mundo ay ang pyramid? Yes, ma'am and sir, yan ang pinakamatibay na structure. Punta kayo sa Egypt, ano makikita ninyo? Pyramids, di ba? Pyramids of Giza, yan, mga pyramids. Bakit hanggang ngayon nandun pa rin sila? Kasi nga po, napakatibay ng structure nila. Alright? So, kung tutusin, dito sa atin, kung ilalagay natin yan sa business natin, matibay po ito kumpara sa binary. Kasi sa binary, pag pila yung kabila mo, babaksak ka. Gets mo na? Sa matrix, ma'am and sir, ibubuhay natin yun hanggang pinakailalim natin, 2x15. So dito nagpo-promote tayo ng teamwork, may spillover, and it's easier to manage and feel for some users. Kaya kung kayo po ay mahiyain, alam niyo yun, hindi kayo magaling sa networking, hindi kayo magaling mag-invite, sorry, pwede po sa inyo si Seacrest talaga. Basta nakasubscribe ka lang ha. But again, hindi namin pinupush ang spillover kasi may paraan naman. May diskarte po tayo dito na i-share ko po sa inyo mamaya. Okay? Ang good news kasi sa Matrix, ma'am and sir, ito talaga stable. Stable income ka na. Unlike ng binary na yes, malaking kitaan sa umpisa, no? Hyping ang tawag. Ang lalaki ng income nila. Pero after 5 years, after 10 years, parang nawawala, parang lumiliit. Bakit? Kasi nga po, nasa-saturate na yung market. Lalo na kung pare-parehas kayong barley, pare-parehas kayong fish oil, pare-parehas kayong pampatak, basta pare-parehas kayo ng mga products ninyo at nakadepende po yung package, yung pay-in sa pairing, iyak po kayo dyan. Analyze nyo na lang po kung bakit ko to sinasabi. Hindi po ako naninira, pero just imagine that. Nagpantay, saturated market, ang daming competitors, nakadepende sa package. So dapat makabenta ka, no? Benta, pay-in, dapat maubos yung package mo. So, ano mangyayari? Since wala na bumibili sa'yo, wala na rin magpapamember sa'yo. Okay? Gets na? Alright. So guys, pakita ko na sa'yo kung paano kumikita dito kay Seacrest. Ito po yung talagang highlight natin, ang subscription bonus. Sa bawat members na nagbabayad ng $498 every month, may kita po tayo na 12 pesos and 45 cents dyan. Okay? Under our Matrix 3. Regardless, kahit hindi mo pa direct yan, kahit saan galing yan, okay? Basta napunta sa ilalim mo, pasok yan sa'yo. Pwede ka na kumita. Okay, so paano yan, Coach Team? Turo ko sa inyo paano, para at least alam po ninyo. 2x15 levels lang tayo. Madali lang unawain to. Guys, okay? So automatic positioning tayo, left to right. Wala nang manual positioning. Kaya ang gagawin mo lang talaga is to send your invite link to your members, to your prospects. Pag nag-sign up na sila at nag-activate na sila, ipo-position yan sa first level mo sa left. Tapos, yung susunod na magpapamember, mapupunta sa right. Yan. So, 2x15.
2 by 2 by 2 by 2 by 2. 2 times 2 times 2 times 2 hanggang 15 levels yan. So sa first level mo may dalawa ka. Sa second level mo, napuno mo na yung first level, no? Sa second level mo, mag-open up na yan. So pag may pumasok ulit sa'yo, ipoposition ni system yan sa left, sa left, sa right, sa right. Ganyan, para balanse. Kasi hindi pwedeng sa gilid yan eh. Hindi pwedeng sa ibabaw mo, hindi din pwedeng pabilog, hindi din pwedeng pa-square. Talagang pababa po yan kasi nga po yung structure yung sinusundan natin. Yung matrix. Okay? Ang good news, ma'am and sir, hindi mo naman trabaho lahat yan. Hindi. Ang trabaho mo lang dyan yung dalawa. Kasi yung dalawa na yan, kukuha din ang dalawa nila. O, gets mo? Okay, hanggang sa mapuno po yung ano nyo, hanggang mapuno po yung levels ninyo. At ang maganda dito, hindi nyo kailangan punuin ang bawat levels para kumita. Basta may tao na sa ilalim mo, kikita ka na po every month. Kasi may cutoff po tayo eh. Ang cutoff po natin para sa subscription bonus is from the 1st to the 31st of the month or to the 30th of the month. Kaya kung ilan po yung nagbayad ng subscription dyan, yun po yung kikitain nyo for that month at ibibigay po yan sa next Thursday of the month. Okay? So guys, duplication of 2 lang. Dalawa lang ang kailangan mo, pwede ka na kumita up to 50,000 pesos. Believe it or not, yes. Kung naniniwala ka na 2 times 2 is 4, maniwala ka dito. Tinan mo ha, i-compute natin para makita nyo po. Di ba meron ka ng 4 sa ilalim mo? Pag yung 4 sa ilalim mo, tinan natin, ayan o. Yung 4 sa ilalim mo, kumuha ng tiga 2. So meron ka ng 8 sa third level. Hindi mo trabaho to ha. Ang trabaho mo lang yung nasa first level. Yung dalawa mo. O tapos yung dalawa mo, kumuha ng dalawa nila, ng dalawa nila, ng dalawa, ng dalawa, ng dalawa, and so on and so forth, hanggang sa 11th level, ma'am and sir, mapupuno mo yan. O, magkano kikitain mo? Ayan, tingnan natin. Sa first level, may 24 pesos ka pag napuno mo. Second level, may 74 pesos ka na pag napuno mo yan. Okay? Then, tingnan natin. 8 sa third level mo, meron ka ng 174, sa fourth level 373, then sa fifth level 771. Ma'am and sir, alam niyo po ba na kapag meron ka ng 40 plus ha, or 50 plus subscribers dito kay Seacrest, sagot na po ni Seacrest yung subscription mo. Bakit ko sinabing sagot? Kasi yung commission mo, ayan o, pambayad na po ng subscription mo. Kaya hindi problema ang monthly subscription dito. Problema po yan ng mga tamad. Problema po yan ng mga naghihintay ng spillover. Okay? So, diretsuin na kita ha. Paprangkahin na kita ngayon kasi ayoko maging tamad ka eh. Sayang to eh. 2 lang ang kailangan mo. Yan 2 na yan, pakuhanin mo ng 2 in 1 week time. 1 week. Bilisan natin, 1 week. Tingnan nyo, magugulat na lang po kayo after 2 months. Ang laki po ng kita ninyo. Tingnan nyo, ayan o. Alright? O. So, pwede kang umabot up to 50,000 pesos. And assuming, mabagal ka na nito ha, mabagal ka. Assuming every month. Sa isang buwan, nakadalawa ka. Ayan yung kita mo. Maliban sa referral ha. So, subscription tayo ha. Pero syempre may kita ka sa referral. Okay, second month mo, may kita ka pa rin. Third month mo, may kita ka pa rin. Fourth month, may kita ka pa din. Fifth month, may kita ka pa din. And ma'am and sir, I'm glad to let you know na kahit ano pang tagal mo dito kay Seacrest, basta meron 2 pumapasok sa'yo, mag-ROI at mag-ROI ka. Lahat ng ginastos mo, babalik po yan sa'yo. Kaya alam nyo, natatawa na lang ako sa mga taong nagre-reklamo sa subscription eh. Kaya dapat talaga pinapa-attend nyo sila ng Zoom. Kasi sa totoo lang, hindi problema yung subscription. Just imagine this lahat tayo kumikita. Pag lahat tayo kumikita, sa tingin mo, titigil ba? May titigil? Walang titigil. Lahat magsusubscribe. Kaya yung business natin, hanggat merong happy subscriber sa ilalim na yan at tuloy-tuloy, talagang palaki ng palaki Seacrest. Okay? So tingnan nyo, pag kayo po ay director rank, hanggang 25K ka lang. Ang director rank, ito po yung starter. Kaya po sabi ko sa inyo kanina, huwag kayong papayag na starter membership lang kayo. Kasi kapag kayo po ay starter lang, kahit may 2 ka pa, hanggang 25K ka lang. Kaya kung lahat tayo naka-starter pantay-pantay tayo. 25K lahat tayo. Kaya kung gusto mo na mas malaki dyan, mag-upgrade ka. Kahit ano po, standard, premium, or mag-VIP ka na. Isagad mo na para pwede ka ma-promote to senior director. Pag senior director ka, ayan, may 50K ka na. Okay po ba? 2 lang po yan
Mas maganda, mas mabilis. Kung kaya po natin na mas mabilis pa, mas okay po yun. Every 3 days, mas maganda. Kasi bakit? Pag every 3 days, may dalawang pumapasok sa'yo, in 1 month, meron ka ng 50K. Oh, nakakompute na po yun. Just do the math, ma'am and sir. Just do the math. Palitan nyo yung months dito. Palitan nyo yung months into days. 3 days, tinan nyo, hanggang 30th day, meron ka ng 25K. Sa 33rd day mo, meron ka ng 50,000. O kung weekly, first week, second week, third week, fourth week, after 11 weeks, meron ka ng 50,000. Pinalitan lang natin. Basta dalawa-dalawa lang po yan. Ito yung maganda sa matrix kasi nalalaro natin yung figures. Alam na natin kung kailan natin makukuha yung kikitain natin. Palitan mo lang yung buwan, palitan mo lang yung araw para malaman mo kung kailan mo makukuha at dapat pare-parehas tayo nagtutulungan. Walang iwanan. Okay? Kaya wag ka na maghintay ng spillover. My goodness naman, maghihintay ka pa ng spill. Ang sarap ng kitaan dito kay Seacrest. Ako nga po, hindi ako naghihintay ng spillover sa upline ko eh. Oh, be the spillover maker. At kapag kayo po ay may nakuha 3, dinagdagan mo lang yung 2 mo ha. Dinagdagan mo lang ng 1 tao. 3. Pwede ka ma-promote to executive, di ba? Executive, national, corporate, at presidential. Ma'am and sir, hindi na 50K ang pwede mong kitain. Magta times 2 ka na. Ayan o, pwede ka kumita ng 100,000, 200,000, 400,000, 815,000. Hindi man ito agad-agad, pero at least, may patutunguhan. Nagdagdag ka lang ng 1 tao. Kasi kung hanggang 2 ka lang, wala na, expected hanggang 50K lang. Yun na yun. Pero kung magdadagdag ka ng 1, yan. Gulatan na naman tayo. Okay? Gulatan na naman yan. Every month, makikita mo na lang, uy, palaki income ko Ayos to Buti na nakinig ako kay Coach Tim. Alright? So the faster you build, the faster you will earn. Ganun lang po kadali. Okay, walang masyadong complication. Walang pairing, walang left and right. Basta 2 o 3 lang. Mamili ka na. Ikaw na mamili kung ano gusto mo. Okay? Alright, so now bakit tayo magbabayad ng 498 every month? Well, simple lang. Kung gusto mo kumita, bayad tayo. Kasi yung 498 na yan, tulong mo yan sa kumpanya. Tulong mo yan sa amin. Tulong mo yan sa community. Kasi hindi naman pwedeng ikaw lang yung kumikita tapos wala ka nilalabas. Parang tindahan. Ma'am and sir, parang tindahan lang po. Kung gusto mo kumita yung tindahan mo, anong kailangan mong gawin? Mag-stock ka. Maglabas ka ng puhunan. Magbenta ka. Ganun. So dito sa atin, ang maganda lang po sa atin, 498 per month. Isang beses lang sa isang buwan. O sama na natin shipping fee, 620, 630. Mura pa din kasi may products na kasama. Kaya just enjoy the products, enjoy the process. Okay, you can wait for your income to grow or you can make your income to grow or you can make your own income pala. Okay? So guys, sana naunawaan ninyo Okay, sana naunawaan ninyo na yung subscription na binabayaran natin, hindi yan para kumita si upline. Hindi po. Para po kumita tayo lahat. Nagkataon lang na may nauna. Okay? So syempre, kami naman tutulong kami sa iyo. Bakit? Paano mo sinabing tutulong kami sa iyo, Coach Tim? Pwede ka namin bigyan ng spillover. Pero ang maganda dito, wag ka muna maghintay ng spillover. Kumuha ka ng 2, kumuha ka ng 3, saka ka maghintay. Baliktarin natin. Ang mindset kasi ng tao ngayon, ng mga sumasali, naghihintay sila. Mas maganda yung kumuha ka na, saka ka maghintay. Ganun po ang ginawa ko. Okay? So, diretso na kita para walang baby tayo dito So, kumuha ka na ng 2, ng 3 mo, saka ka maghintay. Okay po ba yun? Okay, so tuloy natin. Alam nyo, ma'am and sir, mas sulit naman ang pagbabayad mo ng subscription dito every month. Kung kayo po ay nagbabayad sa PLDT ninyo, sa Netflix ninyo, ayan kinumpute ko na para sa inyo para ma-realize nyo po na mas okay pala magbayad ng subscription kay Seacrest. Kasi tingnan nyo po, wala ka namang kinikita dyan eh. Bayad ka ng bayad pero wala kang kinikita. Pero bakit ka nagbabayad? Kasi kailangan ng pamilya mo. Kailangan mo. Tulad ng internet, bayad ka ng bayad kasi kailangan mo. Netflix, bayad ka ng bayad kasi kailangan mo. Kailangan ng anak mo eh. Nanonood siya ng Cocomelon, ng Blippi, ng Ate Carla ba yun? Kung sino man yan, okay. Pero kay Seacrest, tingnan nyo, bayad tayo ng bayad monthly, pero anong kapalit? Income. Well guys, ibang klase po ang pwedeng ibigay sa inyo ni Seacrest, alright?
I just want to let you know na kahit ano pang tagal niyan, okay, ito na, kino-compute ko na po para sa inyo lahat para maunawaan nyo po talaga. Ang dami ko nang pinapakita sa inyo ha, para ma-absorb nyo po. Okay, para wala nagrereklamo dito na, Coach Tim, ano, bigat ng monthly, ayoko na, hindi na matuloy yung monthly ko, hindi na. Ay nako, pangtamad na rason po yan. Dalawa lang po ang kailangan ninyo para magtuloy-tuloy na po yan at hindi nyo po problemahin ang monthly. Kasi tingnan nyo ha, okay, sulit ba ang pagbabayad natin every month? Ma'am and sir, sabihin na natin, compute natin. Di ba nagbabayad ka? Plus yung shipping fee. O sarado na natin 600 every month. 600 times 12 months, that's 7,200 every year. So sabihin na natin sa loob ng 5 taon, 36,000 pesos ang ginastos mo. 5 taon ha? 5 taon, 36,000 pesos ang ginastos mo sa subscription mo dito kay Seacrest. Sulit ba yan, Coach Tim? Tingnan natin. Ayan o. O yan guys, depende na po kahit matagal pa po yan. Sabihin na natin pinakamabilis weekly. Sa loob ng 11 weeks, may 50K ka na. O ROI ka na. Okay? Sa loob ng 11 months, may 50K ka na. ROI ka na naman. At kahit umabot pa ng 11 years yan, ROI ka pa din. Alam nyo, 11 years, that's how much? 70,000 pesos yata, no? O mga 72,000. 72,000 nga. 72,000. 10 years ang binayad mo sa subscription mo. No? Pero tingnan nyo, bumalik pa rin sa'yo after 2 months. Kasi meron ka ng 50,000 every month. Ma'am and sir, mas okay na to. Kaysa naman sa bayad tayo ng bayad sa gobyerno, ayan na naman, ayoko. Sorry po ha. Di ba may binabayaran tayo every month? Alam nyo na yan. Hindi ko na babanggitin. Pero tingnan nyo, ang daming umiiyak. Ang dami pong umiiyak. Mga senior natin, umiiyak sa pension nila. Anong reklamo nila? Nagbayad ako dyan pero monthly hindi pa rin sapat kaya kailangan ko magtrabaho ngayon. Coach Tim, ayaw ako payagan ng mga anak ko na humataw kasi baka daw magkaroon pa ako ng problema. Magkano lang naman ang pension ko? Ma'am and sir, alam nyo, nakakalungkot yung mga situation ng senior natin. Ang sisipag po nila, sa totoo lang, ang sipag po. Pero ayaw silang payagan ng mga anak nila. Mahal kasi kayo ng mga anak nyo. Okay, mahal kayo niyan. Ang problema lang po kasi baka may mangyari. Pag may mangyaring masama sa inyo, sino po bang sasagot? Sila. So, doble sakit ng ulo. Di ba? Now, kung kayo po ay malakas-lakas pa ngayon, eto talaga, ma'am, sir, kung kayo po ay malakas pa ngayon, hatawin nyo ng todo si Seacrest. Alam nyo kung bakit? Mag-advance na tayo ng pag-iisip. Okay? Advance mag-isip. Retirement. Ilang taong ka na ba? Pag-retire mo, may plano ka na ba? May funds ka ba? Meron ka na ba dyan? Kasi kung wala kang funds, ang ending mo, same lang po ng mga senior natin ngayon. Matuto po tayo sa mali ng iba. Yun ang maganda eh. Kasi nakikita mo na yung future nila eh. Nakita mo na sila eh. Gusto mo bang mangyari yun sa'yo? O kung gusto mo mangyari yun sa'yo, gayahin mo kung ano yung ginawa nila. Pero kung ayaw mo mangyari yung nangyayari sa kanila ngayon, baguhin na natin ngayon pa lang. Gets nyo na po? Sana may natututunan ka ngayon ha. Kasi ma'am, sir, ibang klase ng level ngayon ng kahirapan. Sobrang hirap na po talaga. Hindi na sapat yung pension mo eh. Pension mo pa lang, wala pa. Ubus ka agad. Ubus po ka agad. So at least ito kay Seacrest, yes, pagtyagaan mo lang, mga 1 linggo lang, tyaga ka ng 1 linggo. Pag kumikita ka naman, after 2 months, di ba, ayan na nga, pinakita ko na sa inyo, 1 linggo, 2. Yung 2, maghahanap ng 2 sa following week. 2 ulit, the next week. Hindi mo naman trabaho lahat yan. Trabaho mo lang dyan 2. After 11 weeks, meron ka ng 50,000. Ma'am and sir, pag ikaw po ay may 50,000 na every month at tumanda ka na, alam nyo, yung mga anak ninyo, hindi na mamumblema sa inyo. Kahit saan ka pumunta, pwede. Mag-enjoy ka. Kasi dapat ngayong senior years mo, nag-i-enjoy ka eh. Hindi yung kinukulong ka sa bahay. Sorry po ha, pasensya na po ha. Pero wala, nakakalungkot lang po talaga kasi ang dami ko pong members senior. Ang reklamo nila yun. Ayaw daw payagan ng mga anak, scam daw to. Binibigyan na nga natin ng chance na kumita, pero ayaw maniwala. Kaya, eto na lang. Tingnan natin. Gulatan na nga lang sa resulta. Basta gawin nyo lang po. Simple lang 2 lang po. Diyan muna kayo. Okay, diyan na muna kayo. 2 muna. Pag okay na, may resulta ka na, dagdagan mo na ng 1 para kumita ka ng more than 100,000. Okay?
Alright, so napag-usapan na natin ito yung maganda. Okay, matching bonus. Ma'am and sir, ang good news kapag kayo po ay senior director, dalawa lang yung dalawa mo. May kita ka matching bonus. Ang matching bonus po, may 50% na kita ka pa sa kita ng directs mo nang hindi binabawasan ng kita nila sa subscription. Alright? So paano yun, Coach Team? Okay, bigyan na kita ng example. For ito, di ba may dalawa ka? Okay, yung unang direct mo kumita ng 25K per month. Sa subscription po subscription to. Okay, yung isang direct mo kumikita na ng 15K per month. So magkano po yan in total? 40,000. Okay, now kung kayo po ay senior director, kasi nga dalawa ka senior director, may 50% nakita ka sa kita nila. That's 20,000 pesos on top of your own subscription bonus. Kaya ma'am and sir, alam nyo, ang good news dito, pag yan dalawa mo kumikita na ng 50,000 pesos kada buwan, magkano yun? 100K, no? Ano yung 50% ng 100K? 50,000. Syempre, ikaw din kumikita ka na rin ng 50,000. So magkano yung total? 50,000 plus 50,000, 100,000. Ang dahil lang sa dalawa. Math lang po ito hindi po ako nang-hype. Naku, ma'am and sir, sabi ko sa inyo, nakakabuwang si Secrets, lalo na kung marunong ka sa numero. Okay? Kaya ngayon pa lang, magplano na po kayo. Kasi tingnan nyo, dalawa lang yun Paano pag nagtatlo? The generation. Hindi lang sa direct mo. Pwede ka pa kumita sa direct ng direct mo, sa direct ng direct nila, hanggang 5 generations, up to 16% additional. Okay, additional po ito maliban sa 50% mo. Kaya kung yan tatlo na yan, kumikita na ng 50K per month. Ayan nga po, sabi ko sa inyo 50K per month, tatlo na yan So magkano yan? 150,000. First generation ang tawag dyan, mga direct mo. Okay, senior director ka. So 50% sa'yo. Magkano yun? 75,000 pesos. Wow. Ayos, no? Hindi, ano pa matching bonus to Nakahiwalay po yung subscription bonus mo. Next, tingnan mo. Alam nyo guys, sinolusyonan na po ni Secrets yung problema natin dati. Yung mahal na entries, mahal na multiple accounts, tapos mahal na monthly maintenance, sinolusyonan na po ni Secrets yan. Dito, lahat pinamura niya. Ang kailangan mo lang gawin, sipagan mo lang. Okay? So, tingnan natin assuming na yung second generation mo, yung direct mo, kumikita na po sila lahat ng total of 450K. Okay? Total po ng income nila sa second generation mo. Executive director ka. May 5% ka. 22.5. So 22.5 plus 75K, wow. That's 97,000 pesos. Tapos isama mo pa yung subscription mo, kumusta ka naman? 100K every month. More than, no? Okay. Third generation mo, kumita ng 1.3 million. Total income nila. Ikaw naman ay national director. May kita ka dyan, 5%. Ayan Then sa fourth generation mo, total income nila 4.50 million pesos. Ikaw ay corporate director. Ayan ang gusto ko, Ito talaga. No? Ito yung gusto ko. Yan, ako po. May 3% pa. Sa fourth generation. Then kapag sa fifth generation mo, kumita naman sila ng 12 million pesos. Alright? Presidential director ka, may 364,000 ka. Kaya ma'am and sir, it's numbers. It's just numbers, no? Kaya kung kayo po ay maraming i-direct, wow, congratulations. Yan po ang naghihintay sa inyo every month. Kaya dito kay Secrets, monthly, hindi ka naman zero income. Di tulad sa ibang kumpanya, ibang networking companies na, alam mo yun, ikaw pa yung gagawa ng paraan para kumita ka. Mangangamada ka, no, magbabaksak presyo ka ng products, wala ka nang pakialam sa ibang tao, wala ka nang pakialam sa ibang members. Basta ang importante sa iyo, makabenta ka lang ng baksak presyo at makapagpa-pay in ka lang. Yun lang importante sa iyo para pang-pairing mo. Okay, gets na. All right. So now, ito yung maganda, ito yung bonus na lang. Bonus na lang po ito, product rebates. Di ba naalala nyo kanina, pwede kayo kumita sa binibili nyo? Yes po, totoo po yan. Pero dapat naka-standard, premium, or VIP membership ka. Pag kayo po ay naka-higher membership, may 5% ka pa nakita sa lahat ng bibilin mo dito kay Secrets. No minimum purchase po ito. Okay? So for example, bumili ka ng chips, isang chip, may 6 pesos and 45 ka dyan. Depende po sa dami Kapag naka-wholesale ka,
Kung magkano po yun, 5% po yun. Alright? Sa lotion natin, may 12 pesos and 45 cents ka. Sa sabon natin, 5 pesos and 95. Sa Skin Coffee natin, 14.40. Sa Health Coffee natin, 19.40. At syempre sa Supreme natin, mas malaki. 37.35. Yan. Kaya Sir, dito kay Seacrest, bumili ka pa lang, kumita ka na. Ayos ba yan? Oh, lalo na kapag may rank ka. Ayan, ito yung gusto ko. Product rebates generation. Oh, naalala nyo, di ba? 5% ka. Is director rank ka niyan. So sabihin na natin, bumibili tayo lahat ng isang kape lang. Isang kape. Yan, Health Coffee natin. Magkano po yan? 388 pesos members price po ha. Doon nakabase. So pwede po kayong kumita up to 10 generations dito kay Seacrest sa product purchases po. Kaya kung kunwari, nakatatlo ka, again, mapopromote ka hanggang presidential director kung may tatlo ka. Alright? So, senior director ka, no? Senior director, may 3% ka. Okay? Ayan, no? Oh, isang kape lang binili nila, may 58 pesos ka. So, paano pag yung tatlo mo nakakuha ng tiga-tatlo nila, tatlo, and so on and so forth, mas maganda. Kasi kapag kayo po ay na-promote to executive director, may 2% ka sa third generation mo. Pag kayo ay national director naman, 2% sa fourth generation. Pag corporate, ito yung maganda na naman yan. Ito gusto ko sa corporate. Sayang kasi to. Lalo na ang lakas bumili ng Team Cebu ko. Ayan, corporate director, meron akong 2%, 1% no, sa 6th generation. At syempre, pag presidential director ka, salo mo yung 7th to 10th generation. Ma'am, sir, pwede pa rin kayo kumita ng 6 digits ng dahil lang sa isang kape na binibili ng bawat members mo sa ilalim mo. Kaya dito kay Seacrest, we have a revolving product. Okay, huwag kayong matakot. SEC approved po tayo. Huwag kayong matakot na, alam niyo yun, scam or whatsoever. May products tayo eh. Meron tayong umiikot na produkto sa bawat buwan. Every month, meron po. Alright? Yun sa subscription nyo, parang bumibili ka na ng products ni Seacrest every month nun. Kaya talagang, naku ma'am and sir, kung nagigets nyo lang talaga yung sistema ng direct selling, pinaganda lang po natin dito kay Seacrest na in a way na hindi ka na magbebenta. No encoding, no selling, no quota, just product purchases for personal use. O, ayos ba yan? Ayos na ayos, no? Sign up na yata kayo eh. Okay, so lastly, ang company sales share, kapag kayo po ay nag-presidential director dito, may 2% ka pa nakita sa kita ni Seacrest. Alright? Sa isang buwan. Isang buwan. So for example, kumita si Seacrest ng 50 million pesos. 2% po niyan mapupunta sa'yo. Kung ikaw po yung nag-iisang presidential director. Pero kung 5 po tayo, hati-hati tayo dyan sa 2% na yan. Okay? Huwag niyong solohin. Alright. So now guys, cut off natin. Meron po tayong cut-off para sa commission natin. Itong upcoming payouts na nakikita ninyo, every Saturday po ng 11:59 PM, mawawala po yan. Kaya huwag kayong magugulat ha. Di ba, Sunday ngayon, baka nagulat kayo, bigla nag-zero yan. Ang laki ng laman yan, bigla nag-zero. Saan napunta yun, Coach Team? Mapupunta yun dito sa balance mo this coming Tuesday. Kasi may cut-off po yung sa dashboard natin. Alright? At yung monthly commission naman natin, lahat ng monthly commissions diretso po yan sa balance ninyo every first Thursday of the month naman. Yan. So, basta meron ng laman yung balance mo, pwede ka na mag-withdraw. Walang minimum withdrawal dito. Kung gusto nyo ng pang-load lang, pwede po. Okay? So, ipapasok po yan sa GCash ninyo, sa BDO, BPI, Metrobank, GoTime. Kung wala po dito yung bank mo, okay lang po. Kasi pwede mong itabi yan. Tabi mo muna. Wala namang gagalaw niyan kundi ikaw lang eh. So, ang pwede mong gawin dyan, pwede mong ipambili ng products, pwede mong ipang-subscribe, pwede mo din i-transfer sa kapwa member mo. Kaya sa mga gusto mag-family accounts dito, pwede mag-family accounts actually, one account policy tayo. Pero kung gusto mo mag-family accounts, so tig-isa lang kayo. Ang ginagawa po namin dito, yung kita ng family namin, tina-transfer namin sa main account namin. Then, i-withdraw po namin. Kung gusto nyo po gawin yon, gawin nyo po. Okay na okay po yan. Wala nang check-check dito. Kaya, alam nyo, sobrang convenience. Yun talaga yung maganda dito kay Seacrest. Kaya,
saludo talaga ako dito sa kumpanya na to. Talagang pinadali na po lahat eh. Okay. So, i-consider mo na lang din na life plan mo si Seacrest, guys. Ito, bigyan na kita ng tip ha. Kasi ako nagbabayad ako ng insurance eh. Tapos na rin po yung sa ano ko sa memorial. So, kung kayo po ay walang memorial plan, wala kayong insurance plan, wala kayong health plan, wala kayong educational plan, wala ba kayong plano? O huwag kayong papayag na wala kayong secrets, ha? Kasi yes, hindi nyo nga ma-afford. Mahal kasi. Mahal talaga magkaroon ng insurance. Tapos ano pa, qualification. Maka-qualify ka lang yan kung wala ka pang sakit. Eh paano kung may sakit ka na? Wala na, baksa ka na. Hindi ka napapayagan kasi alam na nila eh. Oh, 'di ba? Totoo po 'yun, no? So ma'am, sir, dito po kay Seacrest, alam nyo, i-consider mo na lang to as your insurance. Again, hindi tayo insurance ha, pero mas maganda po ito. Kasi kapag kumikita na yung account mo, hindi mo kailangan mag-file ng claim, hindi mo kailangan maaksidente, madisgrasya, mategi. Hindi po. Basta kumikita account mo, every month pumapasok na po yan or by your request, pwede nyo po ipasok yan sa preferred bank account mo. At ang good news, ito maganda, pwede mong ipamana. Kaya sa mga senior natin dyan, ma'am, sir, alam ko, yes, medyo mahirap po, no? Mahirap lumabas, ayaw kayo pahatawin ng mga anak ninyo, pero ito pong ginagawa ninyo para po sa mga anak nyo rin. Okay, sabihin niyo na lang po sa kanila na itong account niyo kay Seacrest, kaya niyo nga po hinahataw to para may maiwan po kayo sa kanila. Hindi to scam. Legit na legit po ito. May plano po. Meron na pong structure, meron na pong sistema, may kumpanya po, may products po. Okay? Magulat sila pag walang product, walang office, walang CEO, doon talaga sila magtaka. Platform lang to, trading, no? Yung mga uso na platform ngayon, yan ang matakot po kayo. Kasi wala kayong hahabulin dyan. Dito kay Seacrest, wala namang habulan na kailangan, pero we can assure you na legit po tayo. Okay? So, ayos po ba yan? Alright, so guys, alam nyo, ito na lang po para matulungan ko kayong mag-decide. Importante talaga yung mauna tayo. The law of first. Pinoy naman mauna. Kasi imagine niyo na lang po si Netflix, si Disney Plus, si Viva Max. Nasa millions na po ang subscribers nila. Nag-umpisa sa wala. Nag-umpisa sa 0, nag-umpisa sa 10,000, nag-umpisa sa 5,000, nag-umpisa sa 1,000, pero ngayon nasa 1 million na. O paano po kaya tayo? Na ngayon po nasa 5,000 na tayo ha. So congratulations. We are the first 10,000 subscribers of Seacrest. Kumusta naman kaya yung mga papasok pa? Ang dami pa po niyan. May alam akong subscription business na nag 2 million na ngayon. 2 years. 2 years na po sila, 2 million na po sila. Parehas na parehas ni Seacrest, nasa ibang bansa. Tayo dito sa Pinas, pag nalaman po ng tao na pwede pala kumita ng nasa bahay lang through subscription, na ang pangalan ay Seacrest na may mga products pang magaganda, ma'am, sir, kumusta ka naman after a few years? May 1 million pang nakaabang dyan sa ilalim natin. Gets nyo na? Okay, kaya alam nyo, ngayon na-enjoy po namin itong mga incentives dito. Dati wala naman to Pero nagkaroon po kami ng Boracay incentive, Singapore incentive, at ang good news, pwedeng nyo rin makuha dito yung pinakaunang bahay ninyo. Okay, free house and lot for global directors kay Seacrest. 50,000 active members po yan. Hindi rin po imposible yan. Napaka-posible po yan sa duplication of 3. 3 lang. Every week, dapat may 3 pumapasok sa'yo. Sabog ka niyan, ma'am and sir. After 2 months, resultado ka na niyan. And ang good news, may lifestyle rewards pa po tayo. I-announce po yan sa anniversary natin. So, I just want to remind everyone na next month, anniversary na natin ha. Sa mga hindi pa po nakakakuha ng tickets, well, good news, binalik po sa 1,000 pesos yung tickets natin. Kaya kung gusto nyo po humabol, gusto nyo po bumili, pwede. Yan, meron pa po kaming tickets sa team ko. Okay, meron pa po kaming siyam na tickets. Ayan, grabe no? Kaya alam nyo, I want to congratulate everyone sa mga guests po natin dyan, sa mga guests ko po. Thank you po for staying with me. So kung gusto nyo na po mag-start, send nyo lang po yung invite link ninyo. Okay, so sa mga kausap ko po,
Sasendan ko po kayo ng invite link. Fill up the registration form, valid in 24 hours. At pag ready na po kayo mag-activate, pili na po kayo ng product or package na gusto ninyo. Pwede kayo mag-start sa kahit anong package. So, babayaran nyo lang po yung one-time na membership fee plus yung 1 month na subscription using your GCash. At next month, magbabayad na lang po kayo ng subscription natin. So again, may products pong kasama yung mga yan. Okay? Para tuloy-tuloy na po kayong kumita kahit saan po kayo sa mundo. So ma'am and sir, importante po talaga yung desisyon ninyo kasi itong desisyon na to, pwedeng-pwede pong baguhin ang buhay ninyo. Okay? So again, thank you for watching. Thank you for staying sa ating Zoom presentation. And again, si Seacrest po, pinadali ka na po kumita. It's very simple, it's duplicable. At sabi nga po sa Bible, with God, all things are possible. Ayan o. So maraming salamat guys ha. And yes, please subscribe to my YouTube channel.